Rafi, China ang may control sa Scarborough o Panatag Shoal. Yan ang sinabi ng isa sa mga tatlong mangingisda na galing sa Masinloc, Zambales. Wala rin daw nagpapatrolyang Philippine Coast Guard o Philippine Navy doon. Kanina, inaharap itong si Presidential Spokesperson Harry Roque ang tatlong mangingisda sa Malacanang press briefing. Hindi itinanggi ng palasyo na may problema at tinututulan ito ang pangunguhan ng sa Chinese Coast Guard ng ilang isda ng mga Pilipino. At pero ang sabi ng palasyo, mas magandang sitwasyon na raw ito ngayon dahil mas pinapayagan na ang mga mangingisda sa Panatag Shoal. Pero kwento nitong si Mang Romel, hindi ito katulad noon dati na pinapayagan yung malalaking bangkarin na makapasok sa bukana ng Scarborough Shoal. Sa ngayon ay tanging maliliit na bangka lamang ang pinapayagan ng China na pumasok. Meron din pagkakataon noong December 2017 na kinuha ang pana na mangingisdang si Delphine at kinalawit sila para hindi sila makalayo. Meron din mga insidente ng mga nakaraang taon na sinasabihan sila ng Chinese Coast Guard na go out, go out. Nang tanongin nila, ayon nito kay Mang Romel, ng kanyang anak na nakakapag-Ingles ng konti, sabi, why, what's the reason? Ang sinasabi lang, it's the order. Pagkatanggol ni Roque, ang insidente ng 2017 ay isa sa mga issue na iniharap nila sa China noong nitong Pebrero. Sabi pa ni Roque, hihingin daw nila sa China na huwag kunan ng isda ang ating mga mangingisda doon. Pero hindi naman sinagot ni Roque kung kasama sa ipapakikusap sa China ang payagan na yung mga malalaking bangka sa Panatag Shoal tulad noong dati. Ayaw na tawagin ng palasyo na harassment ang ginagawa o ang ginawa ng Chinese Coast Guard sa ating mga mangingisda. Pero sabi ni Mang Romel, sa pilitang pangunguha raw yun ng isda sa kanila. Ang description itong si spokesperson Roque ay fish thievery o pagnanakaw ng isda ang insidente. Isinisisi ni Roque ang sitwasyon sa paghihigpit ng China doon sa Scarborough Shoal nung ipadala daw ng Kina administration doon ang BRP Gregorio Del Pilar. Rafi? Maraming salamat, Joseph Morong.